이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 계시록 21장 9절로 27절 말씀에서 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa Aklat ng Pahayag, chapter 21, verse 9 hanggang 27. 우리 한 절씩 교도하십시다. Salitan po nating basahin. 일곱 대접을 가지고 마지막 일곱 재앙을 담은 일곱 천사 중 하나가 나와서 내게 말하여 이르되 이리 오라 내가 신부 곧 어린 양의 아내를 내게 보이리라 하고 Napasailalim ako sa kapangyarihan ng Espiritu at ako'y dinala ng anghel sa ibabaw ng isang napakataas na bundok. Ipinakita niya sa akin ang Jerusalem, ang banal na lungsod na bumababa mula sa langit buhat sa Diyos. 하나님의 영광이 있어 그 성의 빛이 지극히 귀한 보석 같고 벽옥의 수정같이 막더라. Ang pader nito ay makapal, mataas at may 12 pinto. At sa bawat pinto ay may isang anghel. Nakasulat sa mga pinto ang mga pangalan ng 12 lipi ng Israel. Isang pangalan bawat pinto. 동쪽의 세 문, 북쪽의 세 문, 남쪽의 세 문, 서쪽의 세 문이니 Ang pader ng lungsod ay may 12 pundasyon at nakasulat sa mga ito ang mga pangalan ng 12 apostol ng Kordero. 내게 말하는 자가 그 성과 그 문들과 성곽을 측량하려고 금 갈대 자를 가졌더라. Parisukat ang ayos ng lungsod, kung ano ang haba, ganon din ang luwang. Sinukat ng anghel ang lungsod at ang lumalabas na sukat ng lungsod ay 2,400 kilometro ang haba at ang luwang gayon din ang taas. 그 성곽을 측량하며 144 규빗이니 사람의 측량 곧 천사의 측량이라. Batong haspe ang pader at ang lungsod ay lantay na gintong kumikinang na parang kristal. 그 성의 성곽의 기초석은 각색 보석으로 꾸몄는데 첫째 기초석은 벽옥이요 둘째는 남보석이요 셋째는 옥수요 넷째는 녹보석이요 Onise ang ikalima, cornalina ang ika-6, krisolito ang ikapito, berilo ang ikawalo, topas ang ikasyam, krisopraso ang ika-10, hasinto ang ika-11 at amatista ang ika-12. 그 12문은 12진주니 각 문마다 한 개씩 진주로 되어 있고 성의 길은 맑은 유리 같은 정금이더라. Wala akong nakitang templo sa lungsod sapagkat ang nagsisilbing templo roon ay ang Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat at ang Kordero. 그 성은 해나 달에 비침이 쓸데없으니 이는 하나님의 영광이 비치고 어린 양이 그 등불이 되심이라. Sa liwanag nito'y lalakad ang lahat ng tao at dadalhin doon ng mga hari sa lupa ang kanilang kayamanan. 낮에 성문들을 도무지 닫지 아니하리니 거기에는 밤이 없음이라. Dadalhin sa lungsod ang yaman at dangal ng mga bansa. 무엇이든지 속된 것이나 가정한 일 또는 거짓말하는 자는 결코 그리로 들어가지 못하되 오직 어린 양의 생명책에 기록된 자들만 들어가리라. 아멘. 거룩한 성 새 예루살렘이라는 제목으로 오늘 말씀을 받겠습니다. Ngayon po itatanggapin natin ang mensahe na may pamagat ang banal na lungsod, ang bagong Jerusalem. 우리는 드디어 최후의 심판 후 우리의 이 완성된 교회의 모습을 하나님께서 우리에게 보이고 계십니다. Pinakita sa atin ng Diyos ngayon kung ano yung mangyayari sa huling paghuhukom at ano yung magiging kaganapan ng simbahan ng iglesia. 정말에서 성경을 통해서 우리는 처음 창세기부터 이제 계속되는 여러 과정, 모든 성경들과 마지막 계시록 21장에 들어서고 있습니다. Mula sa pasimula sa Genesis, anong magiging proseso hanggang sumapit doon sa Pahayag 21, yung kahuli-hulihang panahon. 이 하나님의 말씀, 성경 외에 다른 모든 것들은요, 지나가는 거요, 변하는 거요, 없어지는 거요, 일단 허상입니다. Maliban sa sinasabi ng Biblia, ang ibang bagay ay lilipas lamang, pansamantala lang at mawawala. 그렇다면 하나님이 처음이요, 마지막 이 모든 과정을 우리에게 보여주셨습니다. Ang Diyos ang siyang pasimula, siya rin ang wakas, at pinakikita niya sa atin ang proseso ng lahat ng bagay. 그러면 이제 답을 내야 돼요. Kaya dapat magkaroon na tayo ng sagot. 아직도 나 중심이요, 세상 중심에서 이것저것에 묶여 있으면요, 결국은 아무것도 아닌 거예요. Kung nakasentro pa rin tayo sa sarili natin o sa pera o mga bagay sa mundo, tayo maaalipin at wala tayong anumang magagawa. 우리 이제 하나님 중심 돼야 되고, 그리고 전체를 보는 눈이 열려야 돼요. Dapat na maging sentro tayo sa Diyos at mabuksan ang ating spiritual na mata. 근데 나에서 벗어나지 못하면 나에 묶이고
돈에 묶이고 여러 가지 환경에 묶이고 모든 보여지는 모든 것들에 묶이며 섬기며 어려움 받게 돼 있어요. Kung hindi ka makalaya sa paging sentro sa sarili mo, ikaw ay matatali sa pera, sa mga pisikal na bagay sa mundo na ito, at ikaw ay patuloy na pahihirapan. 어떻게 하면 이제 묶이지 않고 자유함을 얻을 수 있습니까? Paano nga ba natin mararanasan ng kalayaan at hindi tayo matali sa anumang bagay? 주님이 간단히 말씀하셨어요. 진리를 알지니 진리는 예수 그리스도입니다. 예수 그리스도와 한 몸 될지니 진리가 너희를 자유케 하리라. Napakasimple ng sinasabi ng Diyos sa atin na malalaman natin ang katotohanan, ibig sabihin makipag-isang katawan tayo sa Panginoon Jesucristo at ito ang magpapalaya sa atin. 그럼 주 예수 그리스도를 나의 구주로 영접하였고 이제 주 예수님이 나의 주님이 되셨으면 주 예수님의 눈으로 모든 것을 볼 수 있는 이 눈이 열린 거예요. Kung tinanggap na natin si Jesucristo bilang ating Panginoon, mabubuksan na ating spiritual na mata upang makita ang lahat ng bagay. 그러면 이제 교회도 전체를 볼 수 있어야 되겠죠. Maging church, makikita nito ang kabuuan. 우리 교회뿐이 아니라 지금 우리나라에 있는 교회뿐이 아니라 전 인류, 전 우주적 교회를 볼 수 있는 눈이 열려야 돼요. Dapat nang mabuksan ang ating paningin, hindi lang para makita natin ang sariling simbahan natin o mga simbahan sa ating bansa, kundi ang pangkalahatan sa buong daigdig. 이게 안 되기 때문에 이제 계시록을 가지고도 모든 성경을 가지고 이상스러운 거짓 선지자들 에게 쏘가가지고 여러 가지 이단들이 많이 만들어졌어요. At dahil hindi nga ito nangyayari sa mga mananampalataya, kung kahit maraming mga bulaang tagapagturo o mga propeta na nilinin lang ang marami. 자, 구약 성경에서 하나님의 백성을 대표하는 사람들이 12지파입니다. Makita natin na sa lumang tipan, andun yung 12 lipi o mga tribo na siyang kumakatawan sa bayan ng Diyos. 신약 성경에서 그리스도의 모든 제자들을 하나님의 사람들을 대표하는 사람들이 바로 12제자들입니다. At sa bagong tipan naman, ang 12 mga alagad ng Diyos ang siyang kumakatawan sa bayan ng Panginoon. 12이 아니라 13도 될 수 있고 19도 될 수 있겠는데 왜 12이라는 숫자를 계속 사용하십니까? Pwede naman na maging 13 ang bilang nila o 14, bakit 12? 12이라는 숫자는 하나님의 백성을 대표하는 상징적인 숫자예요. Kita natin na ang bilang na 12 ito ay simboliko na kumakatawan sa bayan ng Diyos. 그래서 우리는 계시록 1장에서 예수님이 거니시는 촛대 사이를 거니시는데 그 촛대가 바로 교회와 성도인 것처럼 오늘 21장의 새 예루살렘도 교회와 성도입니다. Kaya makikita natin sa pahayag 1 na binabanggit doon na ilawan, na kandila, ito'y patungkol sa simbahan ng Diyos at sa mga mananampalataya. 그러면 주님이 계시록을 통해서 우리에게 요구하는, 우리에게 알리시는 것이 무엇입니까? At ngayon sa aklat ng pahayag, ano nga ba yung hinihiling ng Diyos na ating maunawaan? 너희는 주 예수 그리스도께서 거하시는 처소, 하나님의 성전이 되라는 거예요. Na tayo mismo ay maging tahanan ng Panginoon, maging templo niya. 나 홀로 몸부림치면 내가 뭔가 잘해보려고 잘 살아보려고 애쓰는 삶에서 끝나라는 거예요. Ibig sabihin, tapos na yung buhay kung saan ikaw sa sarili mo ang nagsisikap para may mangyari. 그럼 당연히 내 관심이 주님께 집중이 되겠죠. At nararapat lang na ang pansin mo nakatuon sa Panginoon. 그럼 성령 충만은 오게 돼 있어요. Sa ngayon darating ang kapuspusan ng banal na Espiritu. 이때 언제 어디에서든 무슨 상황에서든 주 예수님이 내 모든 문제 해결하신 그리스도요. 지금 나와 함께 계신 하나님이심이 고백되어지는 삶이 되어지는 거예요. Kailanman at sa anumang kalalagayan, ang buhay natin magiging kapahayagan na si Jesus ang Kristo at siyang solusyon sa lahat ng problema. 그 진정한 신앙 고백 위에 교회가 세워지는 것입니다. At sa tapat at mabuti na kapahayagan ng pananampalataya na ito, ay may tatatag ang simbahan ng Diyos. 그러면 이제 신앙생활은 내가 교회가 되어가는 과정이에요. Kaya nga ang buhay pananampalataya natin, ito yung proseso na tayo mismo ay maging templo o simbahan ng Diyos. 내 안에 거하시는 주님을 위해 내가 성전이 되어가는 것이 신앙생활이라 그 말입니다. Ang ating buhay pananampalataya, ito yung proseso na tayo magiging ganap na templo ng Panginoon. 그러면 첫째로 새 예루살렘의 특성에 관해서 한번 살펴보십시다. Una, tignan natin ano ba yung mga katangian ng bagong Jerusalem. 지금 새 예루살렘은 어떤 건축물이나 어떤 도시나 그런 게 아니에요. Ang bagong Jerusalem ay hindi literal na isang lungsod o isang building. 아담 이후 모든 인류 가운데 그리스도를 믿고 거듭나 하나님의 사람이 된 전 우주적 교회가
이 합일된 전 우주적 그 교회가 새 예루살렘입니다. Makita natin na walang ibang templo na makikita natin dito. Ngunit ito yung pinag-isa sa buong daigdig ng mga mananampalataya. Ito yung bagong Jerusalem. 이제 우리에게 하나님은 이 새 예루살렘을 볼 수 있는 눈을 열어주시고 새 예루살렘의 한 지체가 됨을 알게 하세요. At binuksan nga ng Panginoon na ating paningin na makita natin ang bagong Jerusalem na to na tayo ay iisang katawan. 22절에 보면 새 예루살렘에는 성전이 따로 없어요. Makita natin sa talatang 22 na sinabi walang ibang templo sa lungsod. 이는 주 하나님 곧 전능하신 하나님과 어린 양이 그 성전이시기 때문입니다. Sapagkat ang nagsisilbing templo roon ay ang Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat at ang kordero. 이 하나님이 함께 하시며 하나님의 임조가 어디서든 충만한 곳이 새 예루살렘이에요. Kaya kung saan naroroon ang Diyos, kung nandun yung presensya o kapuspusan ng Panginoon, yun ang bagong Jerusalem. 그래서 우리는 이 나중심 상태에서 오직 그리스도 중심으로 변화돼서 성령 충만함 받는 것이 신앙생활이요. 이제 우리의 이 근본 이 하나님의 뜻입니다. Kaya ang kalooban ng Panginoon sa ating buhay pananampalataya ay mabago tayo mula sa pagiging sentro sa sarili tungo sa pagiging sentro kay Kristo at tayo mapuspos ng banal na Espiritu. 25절에 보면 새 예루살렘은 해나 달의 비침이 쓸 데가 없어요. Sa 이런 talatang 25, makikita natin hindi na kailangan ang mga buwan o ang bituin doon sa bagong Jerusalem. 왜냐하면 하나님의 영광이 비치고 어린 양 예수 그리스도가 그 등이 되심이라 하셨어요. Dahil sinasabi dito na ang nagliliwanag sa lungsod na yun, ang kaluwalhatian ng Diyos. 또한 이 나라는요, 이 밤이 없으니까 문을 닫을 필요가 없을 만큼 완전하고 안전한 것입니다. At doon ay wala ring gabi, hindi sumasapit ang gabi, hindi rin kailangan isara mga pintuan, ganun kaligtas ang lugar na iyon. 그럼 26절에 보면요, 사람들이 만국의 영광과 종기를 가지고 그리로 들어오겠다고 하셨어요. Sa talatang 26, sinasabi na dadalhin sa lungsod ang yaman at dangal ng mga bansa. 그래요. 아담이 살던 시대, 노아가 살던 시대, 아브라함이 살던 시대, 각 시대마다 이제 천하 만국의 그 영광을 가지고 그 존귀를 가지고 이제 그 천성 안으로 함께 들어오는 거예요. Nakikita natin doon na lahat ng kayamanan at mga karangalan ng mga bansa mula pa lang sa panahon ni Adan, ganoon din ni Noe at ni Abraham, lahat ay titipunin at dadalhin doon ng anghel. 물론 현재의 세상은 하나님이 창조하신 아름다운 것들이 대부분 죄로 말미암아 무너졌고 더러워진 게 사실이죠. Ang katotohanan na yung mga bagay na makamundo na tintipon ng mga tao, ito ay mawasak. 우리가 이제 필리핀 마닐라의 빠지강을 이제 가지고 빠지강의 영광을 가지고 천성에 들어가겠습니까? At taglay ba natin yung karangalan ng Pasig River na papasok tayo doon sa kalangitan? 전부 취해졌으나 그럼에도 불구하고 이 세상에는 아직도 아름다운 것이 많이 남아 있어요. Bagamat sa mundo, sa daigdig na ito, ay maraming mga magagandang bagay na makikita natin. 특별히 어렵고 힘든 이 상황 속에서도 따뜻한 이웃사랑을 통해 전도를 통해 이루어지는 이 영원한 면류관이요. 우리 각 사람 머리 위에 있게 될 겁니다. Ngunit lalo na makikita natin sa pagmamahal natin sa ating kapwa ay sa pamagitan ng pag-ebanghelyo at pag-mission tayo gagawaran ng walang hanggang gantimpala ng Diyos. 그게 이제 이 만국의 영광과 종기를 우리가 덧입고 천성에 들어가는 거예요. Ito yung kayamanan at karangalan na ating isusuot pagpasok natin sa langit. 그래서 가장 귀한 것을 성경에서 특별히 이제 거론해 주신 게 뭐냐면 따뜻한 이웃 사랑을 통해 이제 전도가 이루어지고 그 전도를 통해 구원받은 자들이 이제 이 나의 영원한 면류관이 된다고 말씀하셨어요. Kaya sinasabi na sa daigdig na ito, magandang bagay, andun yung ating pagmamahal, may pagmamahal natin sa kapwa natin, sa pamagitan ng pag-ebanghelyo, at tayo nga ay gagawaran ng gantimpala ng Diyos. 그러면 이 땅에 살면서 우리에게 무엇이 가장 귀한 것인 줄 아시겠지요? Ngayon, alam na natin ano yung pinakamahalagang bagay habang tayo nabubuhay sa mundo. 뭐 은금 보화를 가지고 천성에 가는 게 아니에요. Hindi sa magdadala tayo ng ginto at pilak pag sapit natin sa langit. 아름다운 이 이웃사랑, 어려운 자들에게 가장 이 낮고 추한 어려운 자들에게
좀 베푼 것이 바로 내게 한 것이다라고 주님이 제자들에게 말씀하셨어요. Ang napakagandang bagay na ating dadalhin ay ang pagmamahal natin sa kapwa natin. Katulad na sinabi ng Panginoon Hesus sa mga alagad niya, kung anong ginawa niya sa maliliit na ito, ay parang ginawa niyo na rin para sa akin. 그러나 27절에 보면요. 이 땅에서 뭔가 잘해보려고요. 이제 이 속된 것이나 가증한 일, 거짓말하는 자들 결코 그리로 들어오지 못한다고 그랬어요. Yun sa talatang 27, sinasabi, hindi makapapasok doon ang anumang bagay na marumi, gumagawa ng kasuklam-suklam o mga sinungaling. 악인의 길을 좇으며 죄인의 길을 달리는 이 세상 길은 아니라 그 말이에요. Ibig sabihin na hindi sa takbo ng masamang mundo na ito at makasalanan. 오직 예수 그리스도를 구주로 모시고 주 예수님과 함께 가는 이제 이 신앙생활, 언약의 여정을 가는 예수 그리스도 어린 양의 생명책에 기록된 자들 뿐이라고 말씀하셨어요. Sinasabi, makapapasok lang doon ay mga nananampalataya tumanggap sa Panginoon Kristo at ang mga pangalan ay nakasulat sa aklat ng buhay na iniingatan ng kordero. 그래요. 그래서 천국은 죄를 한 번도 짓지 않은 사람들만 들어가는 나라가 아니에요. 죄 사함을 받은 사람들이 들어가는 나라입니다. Kaya nga ang lungsod na yun sa langit, hindi ang makapapasok doon yung walang nagawang kasalanan, kundi ang mga napatawad na sa kasalanan. 그러면 두 번째로 새 예루살렘 성의 그 모습을 이제 우리는 겉모습을 많이 좋아하잖아요. 그 모습을 이제 이 사도 요한에게요 보여주셨어요. Pangalawa, ipinakita rin kay Apostol Juan ang anyo ng lungsod na ito ng Bagong Jerusalem. 뭐 확실히 보여주시고 싶어서 그러셨겠지만 일단 천사를 통해서 금 갈대자로 각 이 모든 것을 측량까지 했어요. Makita natin na maaring gusto makita ni Apostol Juan yung literal na anyo nito, ngunit ipinakita sa kanya yung pinakakabuan dalang panukat. 지금 현 세상에서 이 광야의 성막이나 예루살렘의 솔로몬 성전이나 수르바벨 성전이나 모든 이 성전의 지성소는 가로와 세로와 높이가 똑같은 정육면체였습니다. Nakita natin katulad ng kanilang tinatag doon sa disyerto, ganun din naman sa templo ni Solomon o templo ni Zerubbabel, ang haba nito, ang lawak at ang taas ay magkakaparehong sukat. 근데 여기서 우리는 새 예루살렘 성 전체가요 어마어마한 크기의 정육면체 지성소임을 알 수 있어요. Makikita natin dito na ang kabuuan ng lungsod ng kabanal-banalang lugar doon o kwarto doon ay napakalaki nito. 새 예루살렘 성 이 길이가 가로 세로 높이가 동일하게 12,000 스타디온이라고 그랬습니다. Kita natin na ang haba, ang lawak at ang taas nito ay magkakatulad 12,000 stadya. 이는 이제 한 1스타디온은 이렇게 이 경기를 하면요. 이제 이 쉽게 말하는 12,000 스타디온을 키로수로 따지면 약 22,400km가 돼요. At ang 12,000 stadya ay kahalintulad ng 2,400 kilometro. 2,400km라면 서울에서 마닐라까지 거리가 2,600km예요. Kung susukatin natin ang kilometro mula Seoul hanggang Maynila, ito ay 2,622 kilometro. 일단 공중으로는 100km 이상 가면요. 이제 대기권이 벗어나는 거예요. Kaya kung may 100 kilometro ito ay napakataas na. 그래서 서울에서 마닐라까지 거리 정도의 이 거리 가로 세로 높이 정육면체가 새 예루살렘 성의 모습입니다. At ito yung makikita rin natin na anyo ng Bagong Jerusalem. No, ito ay pahalang man o ito ay napataas. Ito yung sukat niya mula Seoul hanggang Maynila, kalintulan. 이 지구에서는 지울 수도 없고 볼 수도 없는 어마어마한 것이죠. Ibig sabihin, ito yung napakadakila na halos hindi natin kayang maarok ng paningin natin sa lawak nito. 그러면서 새 예루살렘 성 전체가요. 귀한 보석처럼 빛나고 있어요. At sinasabi rin na ang buong lungsod na ito ng Bagong Jerusalem ay nagniningning na katulad ng napakahalagang hiyas. 그 색깔이 벽옥 같고 푸른색 같고 수정같이 매우 맑기 때문입니다. Dahil ang kulay nito ay ito ay bughaw na parang haspe at napakalinaw na parang kristal. 새 예루살렘 성의 문은요. 동서남북 각 방향에 3개씩 12개가 있어요. Kita natin na may 12 mga
pintuan doon at may 3 sa kada direksyon ng silangan, kanluran, timog at ng hilaga. 근데 이 문은 이렇게 철문이나 나무로 된 게 아니라 한 개의 큰 보석으로 돼 있어요. At ang pinto na ito hindi yari sa bakal o sa kahoy, ito ay napakalaking perlas. 한 개의 큰 진주로 만들어져 있는데 이 진주가 무엇인 줄 아시겠습니까? Alam ba natin kung ano yung perlas? 요즘은 진주 양식도 해서 별로 귀하게 여기지 않는 것 같기는 한데 옛날에는 진주가 최고의 보석이었습니다. Ngayon, maaaring hindi na gaano pinahalagahan, pero noon, ito yung pinakamahalaga na hiyas, yung perlas. 그래서 큰 진주 하나를요, 이 발견한 사람은 그건 왕의 이 왕관에 이렇게 박는 진주로 쓰기 때문에 최고의 벼슬을 얻을 수 있는 아주 귀한 거예요. Ito yung napakahalaga na kung may makadiscover nito, ito nilalagay doon sa pinakorona ng hari. 그런데 천국 문은요, 어마어마한 게 큰 진주, 우리 엄지손가락만큼만 해도 어마어마한데 큰 진주로 된 하나의 문이에요. Kung may perlas ka nga na kasing laki na isang kutsara, ito yung napakahalaga na. Pero ang pintuan doon ay isang buong perlas na napakalaki. 그 진주가 상징하는 게 뭡니까? At ano ba yung sinisimbolo ng perlas? 진주는 일단 조개 이 속살 안에 모래가 박혀서 그 모래 때문에 아프기 때문에 이걸 이제 아프지 않도록 안에서 분비물을 만들어 그 모래를 이제 싸고 또 싸면서 생긴 게 진주예요. Makikita natin na sa loob ng isang shell, ito ay napupuno ng mga natawag natin na buhangin at kapag ito ay nasaktan, ito ay nabubuo doon at naging isang perlas. 이는 이제 하나님께서 우리를 구하시기 위해서 성육신하시고 그 고통 받으시고 십자가에 못 박혀 죽으시고 이제 사흘 만에 부활하신 이 전체 내용이 이제 진주의 이런 모습으로 우리에게 상징되어지고 있죠. Galing tulad na sinsimbolo ng perlas na ito kung paano ang Panginoong Diyos ay nagkatawang tao para sa atin at inabot niya tayo sa lahat ng kahirapan para iligtas. 그 진주 문 위에는요 12지파의 이름들이 기록되어 있고 12천사들이 지키고 있어요. At sa bawat pintuan na iyon, nayari sa perlas, may nagbabantay doon na mga anghel at nakasulat doon ang bawat pangalan ng 12 tribo. 그러면 이 새 예루살렘 성의 성곽, 성벽은요 144규빗이라고 그랬는데 우리 메타수로는 70m예요. 70m. At ang pader nga ng lungsod na ito ay 144 na kubiko o 70 metro. 그 성벽이 얼마나 넓은지 저기 끝에서 끝까지 70m니까 우리 보통 여자분들이 달려도 이 끝에서 저까지 달려도 10초 안에 못 달리는 거리예요. So 70 metro ang kapal nito na kahit takbuhin ng mga kababaihan sa loob ng 10 segundo hindi nila kaya abutin. 이 성벽들은요 12개의 보석으로 된 기초석을 가지고 있는데 이 기초석 위에 어린 양 예수 그리스도의 12사도들의 이름이 기록되어 있어요. At sa bawat pader na ito, ang pinakapundasyon ay mga batong hiyas na 12 uri at ang mga pangalan na 12 apostol ng Kordero ay nakasulat doon. 새 예루살렘 성의 모든 길들은 맑은 유리 같은 정금으로 된 길입니다. At ang daan doon ay yari sa dalisay na ginto o purong ginto at kasing linaw ng kristal. 이 오늘 본문에 전부 기록되어 있잖아요. Ito yung nakasulat sa ating binasa kanina. 일단 이 땅에서 우리가 이해할 수 있는 모든 것들을 다 전부 동원했지만 이루 말할 수 없는 어마어마한 아름답고 귀하고 완전하고 깨끗한 거예요. Ito ay sinasabi sa atin sa paraan na maunawaan natin, bagamat sa kadakilaan ito, hindi natin ito maarok sa ating pag-iisip. Ito ay pinakamaganda, pinakakompleto at pinakamalinis. 자 보세요. 12진주문, 12천사들, 12지파, 12기초석, 12사도들, 12보석. 이 12이 많이 나오지요. Maraming beses nabanggit dito ang bilang na 12, 12 pintuan, nayari sa perlas, 12 anghel, 12 pangalan ng mga tribo, 12 pundasyon ng mga hiyas, 12 pangalan ng mga apostol, at 12 mga bato, hiyas. 이 12의 곱하기 천, 어마어마한 숫자죠. 12 곱하기 천, 이게 12,000 스타디온이에요.
Kaya nga kung yung 12 na yon ay multiply natin sa 1,000, ito yung 12,000 stadya kung susukatin. 이 12 곱하기 12이 144, 이게 14만 4천 나오는 거예요. At 12, multiply natin sa 12, ito ay 144 na kubiko. 이게 12를 다시 곱한값 이런 건요. 아무것도 부족함이 없는 완벽한 하나님이 이 애정하신 택하신 모든 자들 한 사람도 빠짐없이 완벽히 구원해낸 새 예루살렘 성을 지금 말씀하고 있어요. Nakita natin dito, nasasabi ng Panginoon ang anyo ng bagong Jerusalem, nasa mga bilang pala na to na napakalaki, di natin mabilang. Ibig sabihin walang anumang kulang dito. 이 숫자를 가지고 거짓말하는 자들, 악한 마귀에 속한 자들이 거짓말을 너무 많이 만들어 놨어요. Ngunit ngayon ay maraming ginagamit ang masamang diablo upang gumawa ng mga mali o kasinungalingang katuroan dito. 그게 14만 4천, 자기들만 14만 4천이라고 이제 이 거짓말하면서 모였던 자들이 지금 이단 중에는 거의 대부분이에요. At karamihan ngayon ng mga kulto na makikita nating dinuturo nilang kasinungalingan, sila lang daw yung kabilang doon sa 144,000. 그들에게 한번 물어보세요. 인간은 왜 꼭 예수님 믿어야 됩니까? Kung itatanong mo sa kanila, bakit kailangan manampalataya ng tao kay Jesucristo? 믿는다는 것이 뭡니까? Ano ba ibig sabihin ng pagsampalataya kay 믿으면 Jesucristo? 어떻게 됩니까? At paano ba mananampalataya? 몰라요. Hindi nila alam. 그러면서 자기들만 14만 4천이래. At sasabihin nila, sila lang daw yung 144,000. 그러니까 이제 이 정통 교회에서 그런 말을 잘 안 써요. Pero ngayon, makita natin sa mga traditional church, hindi ito gaanong sinasabi. 그들이 그러면서요. 거기다 자기들만 또 천년 왕국의 왕노릇 한다네. Iba'y nagsasabi, sila lang daw yung maghahari kasama ng Diyos sa 1,000 taon. 그럼 주님 재림하셔서 지들만 천년 왕국 주님과 함께 왕노릇 하면 나머지는 지금 어떻게 됩니까? At kung sila lang ang kabilang doon sa bilang na yon, paano naman ang iba? 그래 속지 마라 그 말이에요. Ibig sabihin, huwag tayong magpadaya. 처음부터 끝까지 완전 밝히잖아요. Mula sa pasimula hanggang sa magiging wakas, ipinakita na to sa atin ng Diyos. 속지 마라. Huwag magpadaya. 나 중심 돈 중심에 헷갈리지 마라. Huwag kang malito sa paging sentro sa sarili mo o sa 오직 pera. 그리스도로 결론 내라. Tayong kay Kristo ka magkaroon ng konklusyon. 그러면서 세 번째 새 예루살렘은요. 전 인류의 영광스러운 교회의 모습입니다. At ang bagong Jerusalem sa pangatlo, ito yung maluwalhating simbahan o iglesia ng sangkatauhan. 오늘을 사는 나 중심이 아니고 저 아담부터 시작해서 이 성천에 있었던 에녹 같은 이들, 이 엘리야 같은 이들, 이제 바울 같은 이들, 모든 전 교회가 함께 모인 것이 이제 새 예루살렘 성이에요. At ang pagtitipon na ito ng mga naging templo ng Diyos katulad ni Adan, ni Enoch, ni Elijah, ni Pablo, ay magtitipon. Ito yung magiging bagong Jerusalem na lungsod. 이 새 예루살렘은요 어린 양 예수 그리스도의 신부라고 구절에 분명히 기록되어 있잖아요. At sa talatang ito sinabi din doon ng bagong Jerusalem, ito yung asawa ng kordero. 그래서 주님 재림 오시는 날 최후의 심판 이후에 이제 거룩한 성 새 예루살렘은 미래에 완성될 영광스러운 전체 교회를 뜻합니다. Sa huling araw, pagdating ng huling paghuhukom, ay makita natin na bababa ang maluhating iglesia ng Diyos. Ito yung bagong Jerusalem at ito yung gaganap sa kinabukasan. 계시록 4장 3절에서요. 이 벽옥을 하나님을 묘사하는 보석으로 벽옥이 사용되었어요. Makikita natin sa Pahayag 4.3, ang haspe o ang jasper, ito'y ginamit bilang pagsasalarawan sa imahe ng Diyos. 새 예루살렘 성의 성벽을 벽옥으로 만들었다. 그 말은 하나님 자신이 새 예루살렘의 보호막이 되신다 그 말이에요. Ibig sabihin na ang katotohanan na ang mga pader ng bagong Jerusalem, ito'y yari sa jasper o sa haspe, ang Diyos mismo yung siyang nag-iingat sa lungsod na ito sa bagong Jerusalem. 그러면 성벽은 하나님의 보호를 의미하고 그 안에 있는 성은요. 하나님의 백성들의 전체 총회를 의미해요. Ibig sabihin na ang kastilyo sa lungsod na ito, ang Diyos ang siyang nag-iingat. 이게 하나님이 건설하신 이제 새로운 사회인 하나님의 나라입니다. At ito yung binuo ng Diyos na siya ang kaharian niya o bansa niya. 근데 현재 우리의 이해 수준으로는 이제 이 정도 설명이나 겨우 이제 이해가 되니까 이렇게 지금 설명해 놓은 거예요. Upang maunawaan natin, ito'y pinaliliwanag. 어찌됐건 새 예루살렘은 하나님과
하나님의 백성으로 이루어진 하나님의 나라, 하나님의 이 사회지요. Ang bagong Jerusalem, ito yung kaharian ng Diyos, ito yung lipunan ng bayan ng Diyos na ginawa niya. 근데 이 성이 정금과 같고 맑은 유리와 같이 맑다는 것은요, 매우 귀하고 정결하고 흠이 없고 책망할 것이 없다고 말입니다. At sabi nga rin dito na ang kastilyo na ito yari sa lantay na ginto at kasing linaw ng isang kristal. Ibig sabihin ito ay napakahalaga, ito ay puro o dalisay, walang kapintasan. 쉽게 말하면 언제 어디서 어떤 때나 오직 예수가 그리스도, 예수 그리스도의 사람들이에요. Sabihin, sila yung mga tauhan ni Jesucristo, kailanman, saan man at sa anumang kalagayan. 그래서 교회는요, 완전하신 하나님의 영광을 옷 입고 온전하신 하나님의 형상으로 우리가 변화되어져서 이제 그리스도의 사람, 하나님의 자녀, 하나님의 충만한 영광 가운데 영원히 거하는 그런 모습입니다. At makita natin, ang anyo nito, ang simbahan ng Diyos, ito ay makita natin napakaganda, napakabuno ng kaluwalhatian ng Diyos, at ito ay nadaramtan ng pagiging ganap ng Panginoon ng imahe ng Diyos. 그렇다면 결론적으로요, 우리는 예수 그리스도를 구주로 영접하여 이제 하나님의 자녀된 우리는 교회 중심의 삶을 살아야 되는 거예요. At ito ay magpawalang hanggan. Kung kaya sa ating konklusyon, tayo ng mga mananampalataya ay dapat na mamuhay sa buhay na nakasentro sa simbahan. 하나님께서 교회를 창립하셨을 뿐만 아니라 교회를 완성하십니다. Hindi lang sa itinatag ng Diyos ang simbahan, ginaganap niya ito. 그래서 교회는 삼위 하나님을 떠나서는 결코 존재할 수가 없어요. Kaya nga kung wala ang Diyos sa tatlo nitong persona, ay wala rin ang simbahan ng Diyos. 어느 특정 인물이 어느 이만이랄지 뭐 이제 이런 이상한 사람들이 교회를 이루 갈 수가 없다고 말이에요. At wala na mga ibang kalipunan, maging mga kulto na pinamunuan ni Limani o iba pa. 그래서 교회는 하나님의 백성의 공동체요, 어린 양 예수님의 신부요, 성령의 전이 되는 겁니다. Kaya nga, ang simbahan, ito yung kalipunan ng mga tauhan ng Diyos at ito rin yung pakakasalan ng kordero at templo ng banal na spirito. 그래서 우리 교회는 하나님의 은혜로만 양육되고 보존되고 마지막 날에 하나님의 은혜로 말미암아 영광스럽게 완성되는 거예요. Kaya ang simbahan ng Diyos, sa biyaya lang ng Diyos, ito ay mapapalago natin at maiingatan natin. At sa kaluwalhatian ng Diyos sa mga huling araw, sa biyaya niya, ito ay magiging ganap at perpekto. 그러므로 하나님의 모든 창조물 가운데 가장 아름다운 것이 교회입니다. Kaya nga, ang pinakamaganda na nilikha ng Diyos ay ang simbahan. 이 교회야말로 하나님의 최고의 걸작품이에요. Sabihin, ang simbahan, ito yung pinakadakilang obra maestra ng Diyos. 그래서 이 완성된 교회 안에 하나님께서 영원히 임재하시는 것입니다. At magpawalang hanggan sa ganap na simbahan na to ay andun ang pananahan ng presensya ng Diyos. 그 내용이 21장 3절에 기록되어 있잖아요. Tignan natin sa Kapitulo 21:3. 이제 하나님께서 교회의 영광의 빛을 쏙쏙들이 비추실 것이기 때문에 교회에는요, 조금의 어두움도 없는 거예요. Sa talatang 11, sinabi na walang kadiliman sa simbahan ng Diyos sapagkat nagliliwanag doon ang kaluwalhatian ng Diyos. 이 완성된 교회는요, 오늘 본문에서 보여주듯이 갖가지 보석으로 꾸며진 가장 존귀하고 아름답고 영광스러운 기관이에요. Sa mga talatang 22 hanggang 23, makita natin na andun ang lahat ng uri ng kayamanan at mga hiyas na bato. 교회는 완전하신 하나님의 영광을 옷 입고 온전하신 하나님의 형상으로 변화되고 하나님의 충만한 영광 가운데 영원히 거할 것입니다. Kaya ang simbahan ng Diyos, ito'y daramtan ng kaluwalhatian ng pagiging ganap ng Diyos, ito'y binabago tungo sa larawan ng Diyos, at andun ang kapuspusan ng kaluwalhatian ng Diyos magpawalang hanggan. 한마디로 요약하면요, 완성될 교회는 하나님의 충만하신 것으로 충만하게 될 거예요. At sa madaling salita, ang simbahan na ganap na matatawag natin ay puno ng kapuspusan ng Diyos. 이런 말 하면요, 또 그러면 나는 그 안에서 뭐냐? 이렇게 말하는 이상한 사람이 있어요. May kakaibang tao na magsasabi ng ganito, paano kung ganito ang aking kalagayan? 그 교회 안에는요, 그래, 이 새 예루살렘의 한 지체요, 이제 한 몸으로 우리가 하나님의 사랑 안에서 그리스도의 신부로 이렇게 완성되는 거예요. Tayo na nananampalataya sa Diyos ay nakipag-isang katawan na tayo bahagi ng bagong Jerusalem at tayo nga ay
makikipag-isa sa Diyos. 요한계시록은 우리에게 그리스도의 영광을 보여주면서 시작했습니다. 1장입니다. Kita natin sa aklat ng pahayag ay nagpasimula ito na pinakita yung kaluwalhatian ni Kristo. 근데 끝부분인 이제 21장, 22장에는요, 이 불신자의 멸망과 성도의 영광을 보여주고 있어요. At sa panghuli sa mga Kapitulo 21 hanggang 22, andun naman yung pagkawasak ng mga hindi mananampalataya at ang kaluwalhatian ng mga mananampalataya. 오늘날은 지금 오늘 이 지구 종말이라 할지라도 지금 이해할 수 있는 그런 수준의 상황 속에서 우리가 살고 있어요. At sa ganitong kalagayan, tayo ay namumuhay ngayon sa kasalukuyan. 그렇다면 현재 세계 인구의 79억이 세계 인구입니다. Makita natin na sinasabing ang kasalukuyang populasyon ng buong mundo ay 7 bilyon o mahigit. 근데 60% 이상인 47억 이상이 복음을 한 번도 들어보지 못한 사람이래요. At sa may 7 bilyon mahigit na ito ay 60% ang sinasabi na hindi pa nakarinig ng mabuting balita. 그럼 만일 지금 주님 재림하시고 지구 종말이 오면 그들은 영원한 멸망 속에 들어갈 것 아닙니까? At kung ngayon ay dumating na ang Panginoong Jesus, ang mga ito ay walang hanggang pahihirapan. 그들 중에 우리 형제와 부모도 있을 것입니다. Sila patungo sa kapahamakan. Ngunit ito yung mga natawag natin ng mga kapatid natin na dapat pahalagahan natin. 우리가 사랑하고 아끼는 친구와 이웃들도 있을 것입니다. Maring kabilang sa kanila yung mga kamag-anakan natin o mga kaibigan natin. 그럼 이 세상에서 이 내게 주어진 남은 삶의 기간 동안 우리에게 맡겨진 이 사랑할 그 이웃들을요, 내가 명부 만들어 위에서 기록하며 섬겨줘야 될 것 아니에요. Kaya sa nalalabing buhay natin, di ba dapat na ilista natin yung pangalan ng mga tao na ito, ipanalangin sila? 이건 제껴두고 뭔가 이제 빼라 하고 앉아 있다면 나도 지금 복음하고는 상관이 없는 삶을 살고 있는 거예요. Kung nakaupo ka lang dyan, wala kang listahan na ganito, puro pera-pera na lang ang buong bibig mo, sabihin wala ka pa rin connection sa mabuting balita. 나를 지으신 분이, 이 우주 만물을 지으신 분이, 이 인류 구원 역사를 이룩 가시는 하나님이 나를 책임지시는 거예요. Ang mag-iingat sa'yo ang Diyos na lumikha sa'yo at sa lahat ng bagay. 개인 종말 그리고 지구 종말이 언제일지는 아무도 몰라요. Wala nakakaalam kailan ang individual na hangganan ng bawat tao o kailan ang katapusan ng mundo. 그러나 우리의 기도와 이 섬김을 통해 이제 전도를 받아 구원에 이른 분들은요, 우리의 영원한 멸관이 될 것입니다. Sa pamamagitan ng ating pananalangin at paglilingkod sa mga tao na ito, sila yung magiging walang hanggang korona natin sa langit. 종말을 바라보며 새 예루살렘을 바라보며 승리하시기를 주의 이름으로 축복합니다. Pinagpapalang ko kayo sa pangalan ng Panginoon sa pagtanaw natin sa mga huling araw, makita natin ang bagong Jerusalem. 기도하십시다. Manalangin po tayo. 아버지 하나님 감사합니다. Aming Diyos, Ama, salamat po. 이제 참 지구 종말 마지막 심판 이후에 거룩한 성 새 예루살렘을 보여주심을 감사합니다. Salamat po na pinakita niyo sa amin na sa mga huling araw, ano ng huling paghuhukom at ang banal na lungsod ng bagong Jerusalem. 그 완전하고 아름답고 온전한 새 예루살렘 성의 한 지체되어 주님의 신부로 저희들을 세워 나가심을 감사합니다. Salamat po na itinatag niyo kami bilang bagong Jerusalem na tunay ngang naging isang katawan at inyong pakakasalan. 이제 앞으로는 절대로 나중심에 속지 않게 하옵소서. Mula ngayon ay huwag na kaming madayan ng mga pisikal na bagay. 돈 중심, 물질 중심에 속지 않게 하옵소서. Hindi po kami madayan pagiging sentro sa pera o sa katagumpayan sa mundo. 그리스도의 신부로 저 자신이 온전해질 수 있도록 주님 바라보며 오직 그리스도로 결론 날 수 있게 하옵소서. Kung tumingin lamang kami sa iyo, magkaroon kami ng konklusyon tahan kay Kristo at kami maging ganap at perpekto bilang babaeng pakakasalan ninyo. 종말을 앞두고 내 이웃을 내 몸과 같이 사랑할 수 있는 귀한 축복 저에게 허락해 주심을 감사합니다. Salamat sa pagpapala sa mga huling araw na mahalin namin ang aming kapwa. 저들의 명부를 기록하여 위하여 기도하며 찾아보며 섬기며 도와줄 수 있는 저희들이 되게 하여 주옵소서. Kaya mo po na isulat namin ang pangalan nila, ipanalangin sila, bisitahin at tulungan. 전도의 문을 여사 저들이 복음 받고 정말 손에 손을 맞잡고 저 천성길을 같이 갈 수 있도록 축복하옵소서. Sa inyo po ang pituan ng pag-ebanghelyo na mabahaginan namin sila at kapit kamay na kami pupunta sa langit. 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Ang dalangin sa pangalan namin Panginoon Jesucristo. 아멘. Amen.